Napasa niya na Totalisa, napasa na Dumanjug, napasa sa 12 tribes, hanggang karon, iapon ini ang iyahang legacy na to. Diba? Naka-influence siya sa kayong mga generations. Kung di pagpapalit ang Ginoo, mga 200 years kita karon, ang atong legacy, magpabilin sa sunod na mga generation, piling ka malinta nila. Minsan nakakasunod sa papa, nakakasunod sa tulong na mo. Tingin dito, mubiya sa paglakat sa Ginoo. Hindi ka malinta. Muna ihimo ni Abraham. Hantod karon ang pagdahimo ni Abraham atong iwali. Ninyo sa Genesis 18 verse 19, for I have chosen him. Pipili ka sa Ginoo. Pipili ka sa Ginoo. For I have chosen him so that he will direct his children to keep the way of the Lord. Do not have purpose. Do not have purpose. Para pagiya sa sunod ng mga generation. Duha na po anak, babae at magawang na lalaki ng sila. Duha na po ako at unong ko ang lima ko na ako. Waka mo niya na ay pastoral grace. Sinituloy sila na ay pero maugibing akong bukas ang asikaso na ako Lord, na-adyo ko'y kapiling maayon sa mga anak na mapasa sa mga anak ito sa mga apo, mapasa sa mga apo ito sa apo na ilahang mundo ang ilang kahan namuhan ito sa Amen? Come on, keep singing it. I believe, I believe. Come on, how many believe tonight that nothing is impossible for our God? Absolutely nothing is impossible for Him. So Lord, right now we ask you to come and do the impossible. What man thinks is impossible, would you come tonight and show them that with you, nothing is impossible? Who would like to see that tonight? Come on, these 3 words we're singing, I believe, I believe. It's actually 2 words. I believe in you, 4 words. It's a very simple sentence, but it's a declaration of our faith tonight that says, God, no matter what I'm going through, I believe in you. I believe you can do all things. Then nothing is impossible for you. So can we declare this tonight? Can we declare it? Come on, let's sing it together. I believe.
Amen? O kana usa ka dili kayo model sa atong legacy nga ikabilin sa atong kanina. Legacy life focuses on what God has promised, not just what we possess.